malapit daan dito. Ha? Mas malapit ang daan dito kaysa doon sa Kalamba. Thank you.
Mamasahe muna tayo. Dahil nakisakay lang tayo, manlilibre tayo ng gasolina. Wala pa di ba ito dito? Dito na? Alright, paano na pa? Ito na lang, ibayan mo. Saan? Bakit? 540 dapat? Full tank na yun? Ba? Bakit? Refund mo. Bakit?